Ang buhangula tam ni imiriho ko rito, mang dawa katawula kung 18 da, bata pikirin niya na lumong da, la acara pamaring 80, la channel YouTube ye kabi hilhumba. Bandit patadiha yan po ni Miri, malaw pa ko akat hurong ni Miri lahamayang da. Miri ma makanya-kanya na awang mga dumalatawihin niya na tanang matangara, mamaruo pati kalahang kalamandapong di na Miri, ihing manyalap dihe na pulo Miri, hawanjir han unit kananding ma, matawa na nga humutuam nyum kani arin niya wa liwin 8 ma at marangka ato. Tam na nabuhan Miri ko rito, ba mapatakanya na hamayang ma aming mo. Ang buhanggo na puli Miri ya ka napakit na wiling la buku renungan wasiat. Jadi kalahurat na nunang Mateo la kudong bulwal dalar na pambul na buwana na mawana. Malanggi kinana pa ngadang ni ya kaningo ato maningong bibing hangahungiw taka nehew wiling nulang bibidango ng bulango gikiwana kanu na tao yang makaduna banadunja kunja nuda da bibi da mahiwa kang buluhiwa da latandula hinalako pahimbuya ng bibi na mambulango. Tangalang bukit niya kawuhok na mawana na kudu taka na pawiling mo. Ang buhanggo, laluri niyo tataw, tarihi tembiniya pa nali na mapokulo, wilingo nali na makudu. Ngera na niya, na tao na maulo, tarihi tembiniya pa, wiling na tao na mamila. Dangboy, na tao na mahakola jahangka, tarihi tembiniya pa, wilingo na tao na madahakola. Ang buhanggo, iyeho na uwan dali ajar wiling lahu pangirang mo, ng bimbi na mambulang mo. Nehew ng bimbi na mambulang mo pahimbuya. Hinadunja kong ja dahiwa kang bulhiwang iyo lapino palindi. Yaka ka na pangirang iyan na. Yaka takananding niya dang yaka tapatanda niya liwin 80 kananding da. Hindi na nga lang mapununang ka pamayla patandang da. Taka iye hunawan dali ajar ro dang napakawan dia. Nado ya pakin na heung bimbi na mambulango na pawiling di parihing maka dutunyo tataw. Kana dumbunda ba na tao narihi pawiling mapa. Ya pangukay na ato tao kanda na pawiling ka lahangga ang napataw takalahangga ni ala na pawiling. Ang buhanggo. Ya betul nang bunda ba na tao ng puway liyeho ka natimbi ang napataw. Dango kaambo na taro ka ba matataw. Lahangga ang napataw nyo takabungon na imiri mahakuduwang mo anda. Talangan da natimbi buta ang napataw. Taka na pangadang na matunanu da pangadang na imiri aya. Ngamo biya na manatimbi ang napataw na mahuto na nakatako aya imiri. Yabatano ang buhanggo beri keunggur na imiri nyuta na paunda lapatimbi hanyuda ya pakahakudu ada dangu kanda na wiling kale nyuta. Na do baji hanyuda maka dapat datembi na dangu dapat wiling hanggang lenyuta takajiha dama mangunya dunan hangaji na iala. Amin. Mengdatil hamayang. Miri amal awang halamannya kalapat dihay na pulo mo matawa kananja diwa balang latihu wala katuturo perihing mabang pelaku ya kalaluri maka haulot do pitwiling rihan na hulunuka amin. Ang buhanggo hupun linuan na dihaday na puli Miri ang bumurong dula palike ang lap subscribe ya dang maing dawa katapabiri niya na puli Miri perihing ma la ang dapat tahu na matundun niya Miri ko ito. Amin.